para maganda yung lumitaw yung kulay ng wood. Bulaga! Init! From Shopee, ayan yung mga in-order ko. Hindi, sakto na pa rin, no? Luto na naman. Hindi, lagi na sunod, lagi! Are you a stressed person? Seized! Stressed. Pinapatrabaho namin kay Tatay Bahal yung shelf namin ni Malaya. Time check pala. It's, I think, ang oras na ba? 2:30. Sinimula ni Tatay yan around 11 AM. What a mess. Ang gulo. Kung magkano nagastos ko sa pagpapagawa, sa pagbilin ng kahoy, ilalagay ko sa description box, guys. Tsaka kung anong klaseng kahoy yung ginamit namin. Yay! I'm a happy tita! Tada! So, ayan guys, tapos na. Para lumabas lang yung magandang kulay ng wood. Hindi ko na siya ipipaint ng white. Ganyan lang siya, pero parang pasinawan lang siya ba. Ayan. Hashtag Happy Tita Malaya. Okay guys, so ayan na. Sinubukan ko lang lagyan ng mga gamit for the meantime. Ayan yung desk. Medyo wala ng gamit sa ibabaw ng desk. At dyan ko nilagay yung books, notebooks, planner, tapos yung digital clock, yung in-stocks ko. So, wala. Sample lang yan. Hindi pa yan final. Pero, yan. I'm so happy! Hey guys! Good morning! It's 11:19 in the morning. Ayun pala. 11:19 at nagre-render ako ngayon ng panibagong Maya Cooks vlog. Wala, ayaw mag-focus. So, ayun. Nagre-render ako ngayon ng panibagong Maya Cooks vlog. Today is Monday pala. Anong date ngayon? July 13. So, I was supposed to upload my pre-loved clothes noong July 11, Saturday. But then, I wasn't feeling well. Actually, ngayon, may ubot-sipon pa din ako. I'm not sure kung obvious masyado sa boses ko. Pero, ayun, meron pa hanggang ngayon. Kasi naulanan ako nung Thursday ata or Friday. Basta ganun. So, ngayon, I'll pick the clothes na ibebenta ko kasi mag-garage sale din ako dito sa Alcoy. At yung iba ipopost ko online. So, let's go. So, ayan guys. Nandito ako sa room ng twin sisters ko. And, yun nga, kagaya ng na-mention ko dati, wala pa akong closet sa kwarto namin ni Malaya. So, dito ko nilagay yung mga clothes ko sa closet ng kambal. So, ngayon, I'm gonna be picking clothes that I'm gonna be selling. Ayan, kumuha lang ako ng basket sa labas. So guys, eto siya. Tapos meron pa dito sa loob. Tsaka parang dalawang dalawang ganun sa inside. Marami-rami pa yan. Tapos yung iba naman, nilagay ko sa closet ng parents ko. Nasa master. So, benta natin yung mga hindi natin kailangan mga sizsts. Bulaga! Pang araw-araw natin sa barangay dati, mga sizsts. Medyo marami-rami na po. Ayun siya. Tansya ko more than 150 na to.
I'm back here in my room and pipicturean ko na isa-isa yung mga pwede kong ibenta online. Are you a stressed person? Seized! So guys, just today din, may mga dumating lang ng parcels from Shopee. Ayan yung mga in-order ko. Ayan. Ice cube. Yay! Mamaya ko na lang i-open, pero ayan siya. This one is makeup. Wait. So ayan. I bought mascara. I bought this from the the flagship store of Maybelline on Shopee. I will put the link down below para ma-check nyo din. And then, concealer. Ayan. Yung Maybelline Fit Me Matte Plus Poreless Foundation. And then, another one. Ooh, this is activewear to, parang shorts siya for workouts. And then next, wow! Actually guys, sa lahat ng sleepwear na binili ko, ito talagang pinaka-aabangan ko. Tatry ko mamaya guys ha. Maliligo muna ako, tapos ito yung susuotin ko. Ayan. This one and this one. Meron pa palang isa. Ooh, these are the underwears or yung seamless underwears na binili ko. My size is large kasi medyo malaki yung puwet natin mga sizsts. Ayan. I bought 2 white na seamless underwear. 3 black. Tapos, eto, 2 natural color or nude. And then the other one is parang light gray, grayish brown siya. Basta iba yung kulay niya. So, yeah, I'm so happy. So, ayan, let's leave it for 31 minutes. Sakto lang pala siya sa atin. Sakto na kanino. Luto na naman. Then yung mga tita. Sa chat na kaya. Yeah! Dali lang kaya! Gain na din.
I hope hindi mag-act up yung internet namin ngayon. Please, please, please. Okay, we're ready for our shoot. I haven't fully recovered yet. Medyo ano pa yung ilong ko. Naririnig din ba yung boses ko? Parang basta ganun. Okay, audio, Dave. Na-mute ka. Hindi na ko ma-change akong name. Dave, nag-vlog ko. Say hi. Hi! What's up? Naara ka din. So guys, nag-change lang ako ng top because we need to shoot our Miss Yuga episode for Thursday. I think July 16 kasi isa sa amin ni Dave ang hindi available on that day. So, yeah. There. Malasag ko. So guys, ayan. Tapos na kaming mag-shoot ni Dave for Miss Yuga. Time check. It's already 9:18 p.m. And also, pagpapatuloy ko na yung pag-upload sa Loved by Malaya IG account kasi naghintay na yung mga malays or yung mga C's natin. So, ayun guys. That's it for this vlog. I'll see you on my next one. Bye!